Ay siya pa mo. Higda ng manok kaya kasigla na. Matutugta mo pa eh. Few moments later. Karano ng lulwal chararat? Ba, Pasko napin. Oh, tino nang i-sounds. Daramdaman ko ni Ninong Jose Marie. Imurit niya yata, Diyos ko. Ay rugo, malamba niya kasi ngelulwal. Wala na, binigay na eh. Dadang lang ano rin bisita mo pote. Di ang kabarkada mo. Wow, ring Avengers. Ay da, nabetongin na ako nagko. Entertain mo lang rin bisita mo, mainit lang. Ala, maboboring na la talaga. Ala. Pausan ko niya kay Idol. Ninong, kay Nina sopan may betong para entertain na rin bisita. Ninong, turo mo na yung tumerak. Aro, magbusit niya kanyan. O yan, pekalawin na ako Ninong, Ay, may anak bagay Idol. Sakit talaga yung ating rayuma. Ay, ko.